beshi mga bay! Punta kami ngayon sa sa Stratford Westfield. Kukuha namin yung in-order ni my love na boots. Ano yung boots ay my love? Timberland na boots. So, for winter. sila blab. Tapos yun. And wala akong work guys kasi masama yung pakaramdam ko. So, nagano muna ako. Sick leave muna ako guys. Kasi I work hard for few months and wala akong maayos na day off. So, 3 days ako guys of day off. So, let's see later guys. And guys. Tapos na yung flat, so magkakaroon pa ng mga flat na. Punta na kami sa Saan mo gusto mo na? Ikaw. Gusto mo pa tayo sa bahay? Kami sa Westfield guys. Saan tayo? Ito pala my things. My things, your things. Your thingy. Ganda na ng Westfield guys. Malaki na ako siguro yung box na. Ay, merong excited. Merong excited. Hello mga beshi mga bay. For today's video, papakita ko sa inyo yung binili ni Habi na shoes. So, kanina nag-unboxing siya sa mismong store nung nakuha niya yung order niya. So, ito na siya guys. Tcharan! It's a Timberland. Size US ba to my love? Size 8 lang yan. Size Which is Timberland Heritage. Ang style niya 6 inch in boots and light brown lubak. Actually, yan ay from Netherlands. Netherlands, yeah. They deliver it from Netherlands to London. In-order niya In couple of online. days. In couple of days. In-order niya online. Tapos, doon namin kinuha sa mismong store kasi store ng Timberland. So, ito siya guys. Tapos niya. It's Timberland Heritage 6 in boot light Novak. So, size UK 8. Guaranteed siya waterproof since 1972. Yeah, it's a waterproof shoes. And it's a color brown. It's a color brown. Ganda guys. So, ayan. Yung ano niya, bago talaga siya guys. Ito yung ano niya. Saan yung ano nito, my love? Yung tag nito. Saan mo nilagay yung tag? Sa bag ko. Tingnan natin. Tinanggal niya kasi yung tag guys kasi Kasi mahal to pag bibili mo baka sa labas. mawala. Kasi once na ako nawalan. Ito yung tag niya. So, ito yung ano talaga na yung original na Timberland. Na Timberland talaga siya. Waterproof. Na tawag niyan guaranteed waterproof. So, ito yung nagpapatunay na ano talaga siya. Original talaga siya na Timberland. So, magkano ba yung bili niya nito guys? Kasi guys sa Black Friday, may marami kasi mga sale. So, nag-online shopping siya. So, nakita niya sobrang laki ng sale. So, it's just like 30% off. 40% off. So, binili niya lang guys. In-order niya sa online. Mismong store ng Timberland. So, guys, ipapakita ko sa inyo yung video nung nag-unboxing siya sa sa mismong store. So, susunod ko dito guys. And skip watching guys. So, Yung iPad ko. anong iPad? AirPods? Meron excited. Meron excited dito ay. Makuha niya yung ano niya. Siyempre, pinagpila ako ng 126 na yun na makuha.
So, yun na. Punta kami sa kanong ano niya. Timberland niya. Pero excited. Ang dami. Excited na siya guys. Iniwan niya na ako. Yan na. Excited na masyado. Yan. Noon na niya. Iniwan niya na ako. Ay. Tuwang-tuwa ka. Siyempre. Ako hindi. Ang bata. Kaya parang sa hindi ganun din yung bago-bago. May batang tuwang-tuwa eh. Ang batang tuwang-tuwa eh. Tingnan mo yung makita niyo na ang laki ng tao niya hanggang bibig, hanggang tayo. Sino ba yung excited sa taga-drama yung time siyempre? Boxing. Yung batang tuwang-tuwa ah. May batang tuwang-tuwa ah. May batang tuwang-tuwa eh. Ito na nga, nag-unboxing ka naman. Unboxing sa ano niya. Sa Timberland niya. Yan, sabihin mo nag-unboxing ako guys. Wow. The one. Bakit ganyan? Ano naman? Ganito. Ano naman? Kita mo pa yung isa. Sukat mo na. It's 8 Timberland Heritage 6 in boot, light brown. It's 42 AU, 8 UK. So he's gonna try it now. Huwag mo yan dyan lagay. Hindi ko makita yung video. Dyan sa gilid mo. So, sobrang excited niya guys. Yan niya na. Isusukat niya na. Magaan may love. May love. Mabigot. Sobrang heavy niya. Ganda guys. Ganda na ano niya. Sana bili mo niya ng lahat. So, ang laki ng sale niya. Discount niya. So, Joanne, it's time to wow. Ganda. Ganda.
Waterproof yan. Bilang ko ng basahin. It's a waterproof, guys. Bibilang ko siya ng It's a waterproof bibilang shoes. ko siya ng bibilang ko siya ng bibilang ko siya ng So, timihin daw lang watos. Picturean kita. Yeah. Ano may isa? Sobrang excited siya. Kasi ganyan, mapakita mo sa kanila mamaya. Pagtapos mo na ng showless mamaya. Hingi ka na, bili ka na lang na may bag ka? May bag. May bag ka na plastic bag. Para sa box mo. Sorry. Ano yan? Ay, yung isa. Isa lang. Ilagay sa bag mo. Ngiting aso siya, guys. Tapos picturean kita magtapos. Parang sinabi Ganda. Ganda yung kulay. Walang kulay na ganyan dito, no? Yung kulay niya, no? Yung shoes mo na na Adidas, yun na ilalagay mo sa box. Excited ka? It's nice. It's nice, I love. Tayo ka dyan, picturean kita.